Hi guys, ako si Louie M. Cho, ang creator ng channel na ito. So, welcome to my channel. Enjoy and have a good day. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay napaka-importante. Kaya makinig, manood ng mabuti. Dahil ito ay tips para sa mga small YouTubers na kagaya mo, kagaya ko, at kagaya nating lahat. So, enjoy. Welcome to my channel. Bago po natin simulan ang topic na ito, panoorin nyo muna ang video na ito hanggang matapos para sa kinabukasan nating lahat. Okay, simulan na natin. Paano ko nga ba nakuha ang 300 subscribers sa loob lamang ng isang linggo? Narito ang mga tips na aking ibibigay para sa inyo lahat, guys. Okay, tip number 1. Pumili ka ng iyong niche, topic, tema sa iyong YouTube channel. Napaka-importante po nito dahil dito nyo po naiinganyo ang mga watchers o mga subscribers na magsusubscribe sa iyong channel. Dapat consistent po ang inyong mga videos sa inyong channel. Halimbawa po, kapag ang niche mo ay travel vlogs, mag-upload ka only ng mga travel vlogs sa iyong channel. Kung ito naman ay mga jokes o kaya mga tutorials, insert only videos that will correspond to your channels. Kapag consistent ka po sa inyong mga videos, maiiwasan po na magkakagulo ang inyong channel na magre-resulta sa pag-unsubscribe ng mga subscribers mo. Kaya keep cognizance on that simple issue, mga tol. Take note, kapag consistent po ang inyong mga videos, madaling ma-monetize ito ng YouTube dahil na-fit nila yung ads na ilalagay nila dito. Halimbawa po, kapag travel vlogs po ang inyong channel, usually, as per observation, ang ilalagay nila sa channel mo ay Cebu Pacific Airlines, Traveloka, yung mga ganon. Kapag business related naman po yung vlogs nyo, ang ilalagay nila dyan, yun pong ituro, forex, yung mga ganon, yung mga business related na mga ads. So, take cognizance kay Jamil at Brotherhoods. Consistent po ang mga topics nila. Kaya kung i-review ang channel natin sa YouTube, madali lang po itong ma-approve provided na nakuha na natin yung basic requirements ni YouTube sa monetization. Yun po yung sikreto. Marami na rin po akong napanood ng mga YouTubers na hindi na monetize. Tiningnan ko po ang channel nila. Ayun po, halo-halo ang niche nila. Sabi nga ni Brotherhoods, maging consistent po tayo sa ating channel. Salute to Brotherhoods. Number 2 na aking ibibigay na tip. Okay, i-apply mo ang art of commenting. Dito tayo may maraming problema, guys. Kasama na rin ako dito. Okay, madali lang. Mag-comment ka ng naayon sa vlog na pinapanood mo. Take note, panoorin mo ito ng buo para makatulong ka naman sa watch hours at saka ka mag-comment at mag-like. Be courteous kapag nag-comment tayo para hindi po ma-offend yung vlogger. Remember, dito sa YouTube, tayo po ay tulungan. Kapag YouTube creator ka, dapat mong malaman yun. Pwera na lamang kung users ka lang talaga sa YouTube. Ang sinasabi kong users ay yung mga manonood lang talaga at nag-i-enjoy para palipas oras. In our case, iba tayo. We are users and creators. So, dapat maalam tayo dito. Sa akin po, hindi po ako naniniwala sa mga banned words na sinasabi nila kasi in the first place, YouTube is designed for communication and leveraging. Ang leveraging po na sinasabi ko ay hilahan, dragging, pulling you up. Okay? So, please respect my opinion. That is my opinion, babe. Okay? Dahil po sa sub to sub na yan, lumago po tayong lahat. Okay. Number 3 na aking ibibigay. Magsipag ka. Hindi sipag sa pagkuha ng ibang videos dyan. Gumawa po tayo ng original na output.
Although may mga Creative Commons na videos dyan, mas mabuti kung sariling atin ang ating gagawin. Hindi po ito paninira, kundi words of encouragement laang. Kapag po original ang videos natin, safe po tayo sa copyright issues. Alam ko po na hindi po madali ang gumawa ng videos na may content at mahalaga talaga ang nilalaman. Try lang po tayo. YouTube is very strict. Business po ito, hindi po ito isang laro lang. Kaya sa mga YouTubers dyan, good luck to us. Yung araw natutunan po natin ang mga principles ng pag-YouTube. Sana po ay may marami kayong natutunan sa akin. Sa kasalukuyan, ito po ang ginagawa ko ngayon. Kung ito ay nakatulong sa inyo, please subscribe to my channel and hit the notification bell for more videos and clips. Maraming salamat po sa pagkikinig. Have a good day.